Hi everyone, magandang gabi po sa lahat ng mga viewers natin, mga subscribers, and to all our friends. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po ang gabi ninyo? I know some of you are still busy, medyo busy din tayo. But the show must go on. Kaka-receive ko lang po ng tawag mula sa Pilipinas. Meron po kaming kamag-anak, my mother, mother side, meron pong medical emergency. So I need to answer the call muna. And I told them that sana maging ayos. Okay? So the show must go on. At ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay tungkol sa iron deficiency anemia. Sa lahat po ng mga viewers natin na first time dito sa ating channel or sa YouTube at saka sa Facebook natin, pareho po tayong live ngayong gabi. Maraming salamat po sa lahat ng naka-join ngayon or magjo-join pa. Pag-uusapan natin, yan nakikita nyo sa screen, iron deficiency anemia. Ano po ba ang mga causes, mga symptoms, treatment, and also prevention? Ano mga pwedeng kainin tungkol sa sakit na ito na iron deficiency anemia? But before we move forward, panoorin niyo po muna ito. Ayan, we're back. This is Dr. Mike. Doon po sa mga first-time viewers natin, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Mike. I'm based here in Hong Kong. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mga viewers, mga subscribers, and mga followers. If you failed na panoorin yung mga previous episode, you can go back sa ating channel, sa library natin at makikita nyo po yung mga past episode natin na ginawa para po sa ating mga kababayan. So marami na po yung mga episode na yun, almost 300 plus episodes na yung napalabas natin. At pwede nyo pong balikan, pwede nyo pong tignan, i-check kung ano po yung mga topics na yon. So wide range of medical health issues, medical topics na pwede po ninyong mapanood. So without any further ado, ang ating pag-uusapan ngayong gabi, I think most of you can relate to this. Bakit nawala ang aking screen? Sandali ha. I'm checking. Bigla po siyang nawala dyan sa screen ninyo. Ilalagay natin siya ulit. But ayaw niyang mailagay. Oo. Bigla tayong na-tense ngayong gabi kasi nga meron akong tawag mula sa Pilipinas. At ako ay biglang hiningan ng medical advice, okay, ng ating kamag-anak. I hope my lola is okay. So ayan po ang pag-uusapan natin ngayong gabi. It's all about itong iron deficiency anemia. Yan ang pag-uusapan natin ngayong gabi. So marami po sa ating mga kababayan na nanonood ngayon na naka-standby sa Facebook at saka sa YouTube channel natin ay nagtataka, ano nga ba itong iron deficiency anemia? Marami po sa atin na nakaka-experience ng tinatawag na quote-and-quote anemia. But when I ask them, may anemia po ako. Paano niyo po nalaman na may anemia po kayo? Basta sabi po, anemia, mababa do ang dugo ko. Hindi po ganun yun. Hindi ganun na mababa ang dugo ay anemic na kayo kaagad. Because ang anemia po isang malaking uri ng sakit yan at kailangan po ninyong malaman ano ba ang iba't ibang klase ng anemia. Kagaya po ng pinost natin kaninang hapon, meron po tayong mga kababayan na meron daw microcytic anemia, yung iba normocytic anemia, hypochromic anemia, iba't ibang uri ng anemia yan. Bakit may mga terms na ganon? So ito po yung pag-uusapan natin ngayon tungkol sa iron deficiency anemia. Ano nga ba itong iron deficiency anemia na ito? So ito po yung mga overview ng ating discussion tonight. We'll give a brief discussion or brief explanation what anemia is all about, the symptoms of anemia,
Ano po ba ang mga causes nito? Saan nakukuha ito? Ano ang diagnosis? Paano natin malalaman na anemia pala ang nararamdaman po natin? And ano po yung mga possible treatment? Ano ang possible na pwedeng kainin para po at least mag-improve yung anemia natin? Okay, so if you have questions, feel free po. Lagay lang po sa chat box ninyo yung mga questions. Sa lahat po ng viewers natin, maraming salamat, ma'am. My lolo is watching, Lolo Danny Noni. Hello po. Happy viewing sa inyo. Anyway, moving forward sa ating discussion, anemia, para po sa nakakarami nanonood sa atin, pag po sinabing anemia, ito po ay isang uri ng kondisyon na kung saan ang mga red blood cells natin, yung healthy red blood cells, ito po yung dugo natin, okay? Yung RBC natin, red blood cells, hindi po sapat na mag-carry ng oxygen papunta sa mga tissues ng katawan. So in short, kulang po ha. Ang anemia, this is a general term, a condition, okay? Particularly iron deficiency anemia, lack enough healthy. Kulang po yung red blood cells ninyo. Okay? Na mag-carry ng oxygen papunta sa tissues ng katawan. Yun po kasi ang primary role ng mga red blood cells natin. As the name implies po, ang iron deficiency anemia ay ang ibig lang pong sabihin dyan ay yung iron, insufficient iron, yung pong mineral na iron kulang. Without iron or enough iron sa katawan, ang katawan po natin cannot produce enough substance in the red blood cells sa dugo natin para po makapagdala ng oxygen or yung tinatawag na hemoglobin. Okay? So tendency, ang patient po na may anemia, ang nangyayari parang pagod siya lagi. Okay? Kasi nga po, yung oxygen dahil po kukonti, kung napansin niyo po sa slide natin, di ba? Kulang po yung red blood cells. Ang red blood cells po, siya yung nagke-carry ng oxygen papunta doon sa body tissues natin, different body parts. Eh kung kulang yung red blood cells mo, hindi siya makakakuha ng sapat na oxygen, wala pong oxygen na mapupunta doon sa body tissues natin. So tandaan niyo po yun. So anemia is a condition na kung saan yung healthy red blood cells natin ay hindi sapat para po mag-carry ng oxygen papunta sa different parts ng katawan. Ano ang nangyayari sa patient natin? Yung pong patient natin, dahil po kulang ng oxygen papunta sa tissue, so lagi po siyang pagod, okay? Or shortness of breath. Kinakapos ang hininga ni pasyente na merong anemia. Okay? So ngayon, moving forward sa ating discussion, okay? Ang anemia po pwede po siyang temporary lang or long term and can range from mild to severe. So imagine, ang anemia, merong panandalian lang, merong anemia na tinatawag na pangmatagalan. Okay? And usually, we can correct this one by iron supplementation, but depende po yan. Okay? Depende po dahil may iba't ibang klase ng anemia. Maaring magtataka ang mga viewers po natin na, ay, ang anemia pala ay hindi lang sapat na mababa yung healthy red blood cells natin na mag-carry ng oxygen, meron pa pong iba't ibang klase. Kasi nga, yung red blood cells, siya ang nagki-carry ng oxygen papunta sa different parts ng katawan. Ngayon, maari pong yung red blood cells may problema mismo. Kaya po, ayan ang mga examples. Meron pong tinatawag na aplastic anemia. Meron pong klase ng anemia na iron deficiency anemia, which napag-uusapan natin ngayong gabi. Merong sickle cell anemia, okay? May thalassemia, at mayroon din pong vitamin deficiency anemia. Kaya po yung mga kababayan natin na nagtatanong, Dok, may anemia po ako. Oo, anong klaseng anemia meron ka? Maaring vitamin deficiency anemia ang meron ka, hindi siya iron deficiency.
Okay? Although pare-pareho po na problema sa red blood cells yan, kaso po meron pang specific category or specific uh, types of anemia. Okay? Na pwedeng ma-experience ng pasyente natin. Okay? Marami po, although marami sa ating mga kababayan ang merong iron deficiency anemia, meron din pong mga ilan-ilan na kababayan natin na ang problema po ay yung tinatawag na aplastic anemia. Dito po sa aplastic anemia, yung katawan po naman natin hindi po nagpo-produce ng enough blood cells. Kulang po sa number yung pinoproduce niyang red blood cells. Okay? And alam naman po natin na ang red blood cells ay napoproduce yan sa bone marrow by stem cells at nakatira sila doon. But anyway, hindi natin pag-uusapan ngayong gabi yung tungkol sa aplastic anemia. Ang pag-uusapan natin ay specifically sa iron deficiency anemia. Maaring yung ng iba sa inyo nagtataka, Doc, may anemia pa ako pero hindi iron deficiency. Hindi aplastic anemia, sickle cell anemia. Dito naman sa sickle cell anemia, ito po ay namamana. Okay? It's an inherited from parents. This kind of anemia result naman sa abnormality in the oxygen-carrying protein, hemoglobin, doon sa red blood cells. Yung pong red blood cells, medyo matigas sila, rigid sila. Sickle yung shape nila, parang may sakit sila, yung mga red blood cells. And typically, nagsa-start po yan bata pa lang. 5 to 6 month age. Diyan po, or months of age, diyan usually nag-start ang klase ng anemia na sickle cell anemia. And most of the time, ang patient po na may sickle cell anemia, may pain, okay, na nadidevelop. Okay, usually may pain sa kamay, sa paa, at madali silang mahawaan ng bacterial infection and stroke. And some patient may have this long-term pain. Diyan po sa sickle cell anemia. Okay? So ang dami niyo pong natututunan ngayon in terms of different types of anemia. But anyway, usually hindi po natin siya i-discuss yung bagay na yan. Another type of anemia, ito pong tinatawag na thalassemia. Thalassemia is an example of inherited. Ito ay namamana din. Ito po ay common sa mga Mediterranean. Merong problema po sa genetics, sa genes nila. Yung pong may thalassemia. Marami pong klaseng thalassemia. May thalassemia minor, thalassemia major. At nakukuha yan from parents to children. It's a kind of blood disorder. Ito po ay the body cannot produce enough protein, yung pong hemoglobin. So sabi ko, medyo maraming discussion ang involved pagdating natin sa mga anemia na yan. So, yung pong mga kababayan natin, ano nga bang klaseng anemia meron kayo? Dahil po marami pong klase ng anemia, and then meron din pong tinatawag na vitamin deficiency anemia. Dito naman sa vitamin deficiency anemia, so ibig sabihin, vitamin ang cause niya, kaya nagkakaroon ng anemia. So kung napansin po ninyo, nagdi-discuss tayo ng vitamins before, ito naman ay dahil sa vitamin B12 and vitamin C plus folate. Yun po ang problema naman. Bakit nagkakaroon ng klase ng anemia na vitamin deficiency? Kulang po ng vitamin 12, folate, at saka yung vitamin C. Nagko-contribute po lahat yon para mag-lead into vitamin deficiency anemia. So now, medyo alam nyo na po yung aplastic anemia, sickle cell anemia, yung may pain po dyan, sickle cell anemia, thalassemia, and vitamin deficiency. Although rare po sa mga Pilipino ang mayroong thalassemia, but again, there are some, mga ilan-ilan, na mayroon pong sakit na thalassemia. So, lahat po yan, anemia. So, depende po kung anong klaseng anemia meron kayo. And then, sa iron deficiency anemia, naka-further categorize din po yan kung
normocytic, hypochromic, etc. etc. But in any way, para po sa benefit ng viewers natin, we'll just discuss tonight iron deficiency anemia because this type of anemia is the most common form of anemia. Dahil ito ay ang dugo kulang ng inadequate red blood cells para po mag-carry ng oxygen sa different parts ng katawan. Okay? So again, itong gabi muna na ito, iron deficiency anemia. Marami pong ako nakikita mga questions dito sa mga viewers natin. Ang binabanggit nila, meron silang thalassemia, etc. etc. We will discuss yung iba't ibang klaseng anemia soon. Para hindi lang po tayo magulo, tonight we'll focus on individual types of anemia. Particularly ito munang iron deficiency anemia because ito po ang pinaka-common sa lahat ng uri or types of anemia na meron. Okay. Sabi natin na iron deficiency anemia, insufficient, kulang ng iron. Okay? Without enough iron sa katawan natin, the body cannot produce enough substance para sa mga red blood cells natin, para sa dugo, para po i-carry yung oxygen o yung tinatawag na hemoglobin. Okay? As a result po, yung mga kababayan natin na mayroong klase ng anemia na ito, ay maaring napapagod sila, konting pagod sila, they feel tired, or sometimes they have this shortness of breath. Kinakapos yung kanilang hininga. Ano po ba ang simptomas ng mayroong anemia? Kasi lagi natin sasabihin, ay Doc, may anemia ako, pero ano nga ba ang nararamdaman ng pasyente or maaring yung mga viewers natin na nanonood ngayon or nakikinig ngayon ay merong anemia? Ito po yung mga senyales or mga sintomas ng pasyenteng may anemia. By the way, if you like this episode po, para po makatulong tayo sa ibang mga kababayan natin dito sa Hong Kong or kung isang parts man ng mundo, pwede nyo pong i-share itong episode natin na ito about anemia. At least magkaroon po sila ng idea about anemia. Okay, ito po ang mga nararamdaman ng pasyenteng may anemia. So alam nyo po ba na ang ibang kababayan natin na nakaka-experience ng sobrang pagod, laging merong hapong-hapo, or nanghihina. Sometimes hindi na po makakakyat sa hagdanan dahil pagod agad, maputla, pale ang skin. Okay? At sometimes nakaka-experience po ng pananakip ng dibdib or sometimes mabilis po yung kanilang heartbeat. At syempre, kasama din yung shortness of breath. So maaring yung mga nanonood po sa atin ngayon, nakaka-experience po sila ng mga sintomas, mga senyales na yan. Maaring kayo po ay nakaka-experience na ng iron deficiency anemia. So, check nyo po yan ha, kayo ba ay laging pagod? Okay, hindi pa man kayo nag-start magtrabaho, pagkagising pa lang po ninyo, medyo hingal na kayo. Nanghihina, sometimes umaga pa lang, hindi ka makatayo sa bed, hinang-hina, or sometimes magwawalis ka lang, magba-vacuum ka lang, masakit niya yung katawan mo. Lalakad ka lang ng konti, may chest pain na, mabilis ang tibok ng puso ninyo, or sometimes hingal na hingal kayo. Okay? Ito po ay maaring mga sintomas or senyales. Di ba sabi natin kanina, ang red blood cells, kailangan po niya ma-deliver may oxygen para ma-deliver sa different parts ng katawan. Kung yung mga tissues natin, mga organs sa katawan ay kulang ng oxygen, tendency po, kinakapos ang hininga natin, hinahabol natin ang hininga natin. Okay. Ayan. Sa mga super chatters natin, maraming salamat, Miss Honey Love, at saka si Miss Annie Azurin. Thank you po. Maraming salamat po sa pagtulong ninyo sa ating mga kababayan. Okay. So ano pa, aside dito sa mga nabanggit natin, ano pa ang mga senyales? Okay? Ang labis-labis na pananakit ng ulo, ang pagkahilo, or sometimes lightheadedness, ay mga sintomas, mga senyales yan ng iron deficiency anemia. Or minsan nanlalamig ang ating kamay at nanlalamig ang ating paa,
Maari din nagkakaroon tayo ng inflammation or soreness of the tongue. Ay mga uri ng anemia yan. Okay? Nagkakasingaw-singaw ka, soreness sa inyong dila. Okay? So isipin po ninyo, baka kayo po ay nagkaka-experience na ng anemia na hindi nyo man alam. Yung pong pagkakaroon ng mga brittle nails, yung laging nagka-crack, nag-split ang nails, isang sinyalis po yan. Yung pong labis-labis na pagkikrave sa pagkain, lalo na po sa mga hindi masustansyang pagkain, okay? Sometimes may mga yan, starch, ice, yung pong mga hindi naman usual na kinakain, nagkikrave ka sa mga bagay na yan. Poor appetite, so yun pong ating nutrition, especially in among infants and children, common po nagkakaroon ng iron deficiency anemia. If ang mga anak po ninyo nakaka-develop or na-develop ang mga signs na ito, na yung pong walang gana sa pagkain, or tapos yung pong pagkikrave sa mga ibang bagay, ay maaring nakaka-experience po ang anak ninyo ng iron deficiency anemia. Mas mabuti po na idalhin nyo po sa doktor, sa pediatrician, para po masuri silang mabuti at mabigyan ng tamang supplement or vitamina at ma-check mabuti para po ma-regain at mawala ang anemia ng inyong anak. Okay. Moving on, marami sa ating mga kababayan, dahil sinasabi nilang may anemia sila, ang gagawin nila is iinom sila ng iron. Overloading the body with iron can be dangerous. Dahil po ang excess or sobra-sobrang iron sa katawan, pag nag-accumulate po yan, masisira po ang liver and possibly other complications. Dahil marami po sa ating kababayan ang nagse-self-medicate. Marami yan. Yung mga viewers natin nanonood ngayon. Okay? Marami sa mga viewers natin sometimes hindi po nagpapatingin. Pag nalaman lang upon blood test or sometimes tingin lang sila sa sarili nila. Maputla ako, tinignan nila. Kailangan kong mag-iron supplement. Are you sure that it's an iron deficiency anemia? Even if it's common, the most common type of anemia, but hindi ka pa sure, okay, kung anong klase or anong specific of type of anemia meron ka. So ang gagawin mo, ayan, inom ka na ng inom ng mga supplements. Ang sabi, ang pag-overload or pag-inom ng maraming iron, okay, supplemental iron, ay maaring makadamage sa liver po natin. Remember that iron deficiency anemia, nangyayari po yan when the body does not have enough iron to produce hemoglobin. Yung hemoglobin po, part ng red blood cells yan. Yung po yung nagbibigay kulay bright red sa dugo, yung pong hemoglobin. Okay? Na nandoon sa red blood cells natin. Kaya bright color ang dugo natin dahil po sa hemoglobin na yan. Okay? And ito pong hemoglobin na ito enables the red blood cells na mag-carry ng oxygen papunta sa different parts ng katawan. Okay? And if hindi tayo kumakain or umiinom ng enough na iron or yung nawawala yung iron sa katawan natin, hindi naman po basta-basta magpo-produce ng enough hemoglobin. Kaya po nagkakaroon ng iron deficiency anemia. Okay. So, ayan siya. So, iron deficiency anemia is more common sa mga kababaihan than in men. Okay? So, ayan, mga kababaihan, mga viewers natin ngayong gabi, halos mga kababaihan, common ito sa inyo compare sa mga kalalakihan. But it doesn't mean na ang mga lalaki hindi rin nakaka-experience ng iron deficiency anemia. Nakaka-experience din. Kaso nga lang, mas common po sa inyong mga kababaihan. Dahil po, una, sa mga pregnant po or sa mga may monthly na buwan ng dalaw na malakas, okay? Sila po yung high risk, mataas po yung risk nila para po magkaroon sila ng iron deficiency anemia. So I think I've seen so many patients already na malakas po ang kanilang monthly period
At sometimes, umaabot yan ng medyo mas matagal. Instead of 3 to 5 days, mas extended ang kanilang buwan ng dalaw at profuse, masyadong malakas, mabilis. So, prone po sila. Minsan kasi maputla na ang patient, tapos nagpapalpitate na ang patient. Maari po dahil sa blood loss, nagkakaroon po sila ng problema na ganito. Okay? Sige. Moving on. And alam din po natin na it occurs when your body doesn't have enough iron to produce hemoglobin. Yun nabanggit natin kanina. Kaya po kulay red ang dugo natin. Yung pong nagbibigay ng bright red na yan na nakikita nyo sa screen ay dahil po sa hemoglobin na yan. Okay? Moving on. Ano po ang nagko-cause ng iron deficiency anemia? So una po, syempre, pag nawala ang dugo po ninyo, nagkaroon kayo ng blood loss, okay, dahil po pag nawalan kayo ng dugo, ang dugo contains iron na mayroong red blood cells. Ano po yung mga factors na nawawala yung dugo natin? Kung ang mga kababaihan, malakas ang kanilang monthly na dalaw, isa pong cause yun. Kung ang pasyente mayroong ulcer or sumasakit ang sikmura niya, mayroon siyang peptic ulcer, maaring ito rin po ang dahilan. Maaring ang other dahilan ay hernia or colon polyp or colorectal cancer or gastrointestinal bleeding. Uy, may nanonood na naging estudyante ko, si Miss Aisel Tiomico. Hello, Aisel. Kumusta ka na? Alam ko nasa Australia yata si Aisel, if I'm not mistaken. But anyway, moving forward, so blood loss. So isipin po ninyo yan. Kung kayo po ay isa sa mga pasyente na nagkakaroon ng problema sa monthly period, may ulcer po kayo, may hernia, may polyp or colon polyp or colorectal cancer, you are more prone to have blood loss. Or some patient na mahilig uminom po ng mga over-the-counter pain relievers. Yung pong mga pasyente, mga kababayan ko dito sa Hong Kong, kung saan man po kayo, basta nakikinig kayo, kung lagi po kayong naka-pain reliever, yung pong umiinom ng mefenamic acid, mga NSAIDs, mga Celecoxib, Celebrex, ano pa ba mga NSAIDs. Aspirin, for example, ito po minsan ay nakakasakit ng sikmura. Kung sumasakit ang sikmura po ninyo dahil po sa mga gamot na iniinom yung mga pain relievers, mataas po ang chance po ninyo, baka po may nagbi-bleed sa loob. Lalo na po kung may matagal-tagal po kayong umiinom ng mga pain relievers na yan. Kaya nga po laging ina-advise, you need to take medication, full tummy muna, kumain po muna kayo before taking medications, particularly itong mga NSAIDs na ito or mga pain relievers na ito. Okay? So another one, aside from blood loss, ito pong kulang ang iron sa diet natin. Because our body kailangan po ng iron na nakukuha natin sa mga food na kinakain natin. If we consume little iron or kokonte, over time, our body become iron deficient. So yung mga kababayan natin dyan, mamaya sa slide natin may papakita tayong mga pictures, mga food. Ayan, may nakikita pala kayong example po ng mga pagkain na rich in iron, mga meat, eggs, leafy green vegetables, iron fortified food. Okay? Dahil kailangan din po yan sa growth and development. Okay. So iron, kulang tayo ng iron, yung hindi po kumakain ng meat sa atin o bibihirang kumakain ng meat. Or meron pong cases na yung problema is inability to absorb iron. Meron po tayong mga kababayan din na umiinom sila, kumakain sila ng iron-rich food but hindi po na-absorb mabuti ang iron sa pagkain into the bloodstream, papunta sa small intestine. Like for example, itong intestinal disorder na celiac disease. Kaya po yung iba, di ba, may gluten-free na diet which affect yung intestine, yung bituka ng ating mga kababayan na i-absorb itong nutrients na nanggagaling sa mga digested food and can lead to iron deficiency anemia. So ayan po ay isa sa mga problema. Yung pong mga may
problema sa intestine. Yan, example, yung celiac disease. Hindi po nila na-absorb yung calcium, yung iron sa katawan po natin, sa intestine. So it can lead to iron deficiency anemia. Okay? Another one is for patient na buntis. Pregnancy is another cause of iron deficiency anemia because without iron supplementation, okay, iron deficiency anemia, it can occur, pwede po mangyari sa mga buntis because yung iron store sa katawan serves their own increased blood volume as well as the source of hemoglobin for the growing fetus kasi dalawa na sila. Okay? At yung fetus nangangailangan din po ng supply. So ayan, nagko-cause din po ng iron deficiency pag buntis din. So that's why yung mga buntis po, you can visit your OB from time to time para po may monitoring po kayo. So what are the risk factors? Ano po ang mga risk factors for anemia? So sino po yung mga at risk? Maaring yung mga viewers natin nanonood dito is wala silang anemia. That's good. Okay? Wala pong problema doon. Okay? If in case meron kayo or wala pa, ito po yung mga tatandaan nyo, yung risk. Mga kababaihan, definitely because dahil po may monthly period kayo, so at risk po kayo dyan. Yung mga bata, mga kids, especially those na pinanganak po na low birth weight or premature, kailangan po, hindi po sila kasi nakakaget ng enough iron dun sa breast milk so or formula milk, so at risk din po sila dyan. Moving on. At risk din po yung mga vegetarians because people who don't eat meat may have a greater risk of iron deficiency anemia if they don't eat other iron-rich food. Yan. So dapat kahit vegetarian, meron ka din na ibang source ng inyong iron sa katawan. Otherwise, madideplete lahat ang iron sa katawan mo na kailangan natin. Okay? And frequent blood donors. So yan, usually naman every 3 months, 6 months, etc. Yung mahilig mag-donate ng blood. Tsaka chine-check muna yan. Okay? Before po ma-test na ikaw ay pwedeng mag-donate ng blood. Complications. Ano pong mangyayari kung papabayaan natin, okay, ang iron deficiency anemia? Well, some patient may have rapid or irregular heartbeat. So pansinin po ninyo, yung pong mga kababayan natin, maaring pong ang nararamdaman po ninyo, yung heartbeat po ninyo medyo malakas. We exclude other things, ha? Baka po kasi may iba pang problema. We're just focusing dito about anemia. Baka po may irregularity sa heart ninyo, kailangan pong matreat lagi or kailangan malaman. That is why most of our patient na laging sinasabi, Doc, irregular ang heartbeat ko. Ano pong magandang gamot? Just imagine, gamot ka agad ang ibibigay o gusto ng pasyente. Hindi man nila gustong malaman kung saan nanggagaling. Maaring yung irregular heartbeat mo, problema sa conduction ng heart, sa SA node or kung ano mang problem dyan. Okay? Or problema sa cholesterol, kaya irregular heartbeat ka or mabilis ang heartbeat mo. Okay? Hindi mo pala alam na iron deficiency anemia ang isa sa mga naging komplikasyon ng iyong sakit. Dahil kulang ka ng iron, so dapat iron pala ang gagamitin natin sa iyo. Pero paano nga natin malalaman yan? Siyempre, yung ating kababayan laging sasabihin, ay, bibili na lang akong gamot sa butika. Ayoko na magpatingin ng doktor, gastos lang yan. So, ganun po ang nangyayari. Karamihan sa ating mga kababayan na hindi man nagpapatingin, kaagad-agad bumibili na lang sila ng basta-basta gamot para sa sarili nila. So, in the end, hindi nila tinitreat yung mismo, hindi nila inaalam kung saan nanggagaling yung problem ng patient. Okay? So, aside from that, so rapid or irregular heartbeat, some babies, complications, premature birth and low birth weight babies, or delayed growth and development. So, yun po yung mga major complications. Okay, so paano natin malalaman? So, ayan na. Paano natin malalaman na meron tayong iron deficiency anemia? Definitely, we go to a doctor. The doctor would ask you so many things, your physical exam, history, and so on. And
Kung makita po ng doktor yung mga signs and symptoms kanina, meron po kayong extreme fatigue, meron po kayong weakness, meron namumutla kayo, may mabilis ang heartbeat ninyo, shortness of breath, then meron na po siyang suspicion na maaring ang patient natin ay merong anemia. Pero gusto kong makasigurado kung anemic nga ang patient natin. So we would request ito pong mga blood test, di ba? Yan. So doctor would request blood test. Pero si ate, syempre sasabihin ni ate, ay doc, iinom na lang po ang gamot. Ayaw niya magpa-blood test. Wala siyang pera. So again, we don't know exactly what would be the cause of this problem kung hindi tayo magsusupport sa mga laboratory exams. So some of the laboratory exams na pwede natin i-request sa patient natin, we have the following. We have the red blood cell size and color. Well, makikita naman natin yan specifically by CBC. Okay? Sa CBC pa lang, complete blood count, makikita na natin yan. Yung complete picture, nandyan na si hematocrit, nandyan na si hemoglobin, MCV, etc. etc. Marami pong test yan, pati platelet tinitignan. Yung pong mga kababayan natin dito na nagpa-test na dyan, for sure, malalaman yan, makikita ka agad yan kung ano po, kung may anemia ba. And most of the time, we would request our patient na sige, i-monitor natin, baka iron deficiency yan muna. Kasi makikita po dun sa mga parameters doon if it's leading to iron deficiency anemia or other things. And then, if we want to further investigate, meron pong tinatawag na anemia profile. Okay? Tapos meron ng specific doon na pwede nating i-test doon sa patient natin. But again, usually yung basic muna before tayo pumasok doon sa different classes of anemia. Okay? So then, we would request ferritin and other tests. Maaring yung patient natin nangangailangan ng endoscopy, baka po meron siyang bleeding, kailangan ng ultrasound, or kailangan ng colonoscopy, baka po may polyp. But these are advanced tests na. Kung wala tayong matrace sa blood, saan ba? Saan, anong nangyayari? Bakit nagkakaroon ng anemia ang patient? Meron ba siyang blood loss? Kung may blood loss siya, saan nanggagaling ang blood loss ng patient? Commonly, ang blood loss nangyayari internal, so maaring nagbi-bleed ang ulcer niya or sumasakit ang tummy niya or may polyp siya na kailangan natin investigate further. Kasi some patient, hindi naman nila alam na meron silang problem sa kanilang intestine. 'Di ba? So kailangan natin masuring mabuti. Yan. Okay? So these are the specific tests na pwede natin makita. But before we go further, syempre doon muna tayo sa mga basic tests muna. Okay? And then, what would be the treatment? Ano ba ang treatment dito sa anemia na ito? If we are referring to iron deficiency anemia, ang mga treatment po, ito mga sumusunod. Para po mag-improve ang chances ng katawan natin to absorb yung iron, yung tableta. As much as possible, we want the natural, yung mga food na yan. Pero, well, minsan hindi naman tayo nakakakain ng ganyan. So we have the following na pwede natin gawin or i-take ng ating mga kababayan. Iron tablets, kaso nga lang po yung iron tablets can upset yung tummy natin. Okay? Usually, you may need to take your iron tablets with meals. So after po ninyong kumain sana. Kaso nga lang po, for better absorption, yan, sometimes, dapat walang laman ang tummy para po ma-absorb siyang mabuti. However, hindi po matolerate minsan ng mga patient na iinumin si iron na walang laman ang tiyan. So you need to weigh between the pros and the cons, yung advantage at saka disadvantage ng pag-inom ng iron supplement. Okay. So, take iron 2 hours before or 4 hours after you take antacid. Lalo na po yung mga nagtitake ng antacid sa inyo na kailangan mag-iron supplement. So, you need to take note. Take iron 2 hours before or 4 hours after you take the antacid. Taking your iron tablets with a glass of orange juice or vitamin C, yung pong iba, okay? Because vitamin C improves the absorption of iron. So, ayan ha.
Because most doctors would recommend taking your iron tablets with a glass of orange juice or with vitamin C supplement. So marami din po sa inyo hindi nakakaalam, hindi po ina-advise itong bagay na ito, nakakalimutan na mas maganda po yung absorption ng calcium kung nagtitake po kayo ng vitamin C or umiinom kayo ng orange juice or any juice na rich in vitamin C. Because yung pong absorption niya sa intestine natin mas maganda compare kung iinumin nyo lang po siyang as a supplement. Okay? So ayan na mga viewers, mga tips natin yan sa mga pag-inom ng mga tableta, particularly itong iron na ito. But remember this, mga viewers, iron supplements can cause constipation. Okay? Tandaan po ninyo yung nakalagay sa screen ninyo na ang iron supplement po ay maaring mag-cause siya ng constipation. Sa mga kababayan natin na constipated, inay-hinay po sa pag-inom ng iron because lalo po kayo magko-constipate, lalo na po kung maramihan ang pag-inom nyo dyan ng iron na yan. Huwag po tayong inom ng gamot basta-basta, lalo na po kung hindi prescribed ng doktor yan at hindi pa kayo nagpapatingin. Baka rin kayo lang ang nagsasabi na meron kayong iron deficiency anemia. But in reality, wala naman po kayong anemia in general. 'Di ba? So mga viewers, so ingat po kayo dyan. Okay? So your doctor may recommend a stool softener. So iron may turn your stools black as well. This would be harmless. This is a harmless side effect ng medication. So remember nyo po yan. Marami pong iron na nag-e-exist, mga ferrosulfate. So iron lahat po yan. Okay? Ferrosulfate, etc. etc. Iba't ibang klase ng iron nandyan sa market. Okay? So you may need to take iron supplements for several months or longer to replenish your iron reserve. So hindi po ibig sabihin nag-take po kayo ng iron ngayon or this week, improve na kagad po ang ano nyo. It may take months, several months before po makorek yung problema natin na yan about iron. Okay? So remember niyo po yan. Iron supplements can cause constipation, harmless side effect, mag-turn black po ang stool po natin. And iron deficiency cannot be corrected overnight. So it may take years, several months or longer. Okay? Pero, ito pong maganda, you'll start to feel better after a week or so of treatment. Usually, after 2 weeks, may mga improvement na. Towards the months, may improvement na sa patient natin. Mawawala na yung mga nararamdaman, shortness of breath, etc. etc. If it's iron deficiency anemia, ha? Baka yung shortness of breath yung iba ang cause niya. Okay? Sige, moving on. So how can we prevent? Diba? Yan ang importante. How can we prevent iron deficiency anemia? Sa lahat ng mga viewers natin, ito yung pinaka hinihintay-hintay ninyo. How to prevent? You can reduce your risk of iron deficiency anemia by choosing iron-rich food. Okay? Ano ba itong mga iron-rich food na ito? Yan, nakikita nyo po sa screen ninyo. Pwede po kayong mamili kung ano pong mga pagkain ang pwede ninyong kainin. Red meat, pork, poultry, seafoods. Seafoods are rich with iron. Yan, yung mahilig mag-seafood po sa inyo dyan. Bean, ay masyado maliit. Beans, pwede rin yan. Lahat po ng dark green leafy vegetables, particularly spinach, dried fruits, raisins, apricots, mga iron-fortified cereals, breads, and pastas. So pag bumibili kayo sa market, mga viewers natin, so pwede nyo pong tignan yung mga label kung may mga fortified with iron. Okay? So at least nag-i-improve po yung inyong red blood cells para po dumami sila and then magkaroon kayo ng magandang iron sa katawan at ma-improve ang inyong anemia. So pwede po dyan, mamili kayo dyan. Kahit ano pong mga pagkain dyan.
So your body absorbs more iron from meat, tandaan nyo po yan, than it does from other sources. So sa meat usually siya. If you choose not to eat meat, you may increase or need to increase your intake of iron-rich plant-based food to absorb the same amount of iron. So damihan lang po ninyo yung green na kinakain ninyo kung hindi po kayo ma-meat. Okay? Kasi baka po tumataas naman ang presyo nyo kung mag-meat na kayo na mag-meat. O damihan nyo po yung pagkain nyo ng green leafy vegetables. O yan, mag-spinach tayo lagi, mag-kangkong tayo lagi, mag-okra tayo. So lahat ng green, kale. So yan, madami yan. Kaya na lang pong bahala kung ano po ang gusto nyong kainin dyan. So kaso nga lang, mag-double effort po tayo kasi kailangan mas madami as compared kung kakain tayo ng meat. At kung kumain tayo ng mga pagkain na nakikita nyo sa screen, you need to have at least vitamin C or orange juice para po yung absorption ng iron, ma-absorb siyang mabuti sa katawan with the help of vitamin C. Okay? So hindi pa natin nadidiscuss ang vitamin C sa ating vitamins. Abangan nyo soon. Okay. And ito naman, mga foods containing vitamin C to enhance iron absorption. So ito pala, at least double purpose yung mga viewers natin na nanonood ngayon. Okay? So imagine niyo, hindi kayo mahilig kumain ng fruits. Instead na mag-take kayo ng vitamin C supplement, bakit hindi na lang broccoli ang kainin ninyo? At least broccoli at saka yung leafy greens na yan, dalawang purposes. Meron ka ng iron, meron ka rin vitamin C. Medyo tipid ka pa, 'di ba? Pero syempre, wag natin tipirin ang ating sarili kasi pag tinitipid natin ang sarili, because the food that we eat is what we become para maging maganda ang cells natin, 'di ba? So ganun dapat 'yon. Lalo na kung nagtatrabaho tayo, kumikita tayo, wag niyo pong tipirin ang sarili niyo pagdating sa pagkain. Okay? Dahil nakakabili naman tayo ng iba't ibang bagay, pero minsan pagdating sa sarili natin, tinitipid natin. Remember, lahat po ng mga kinakain natin ay mapupunta sa system natin para maganda yung cells, yung tissues, organs, and the system. Okay? At para yung aging, hindi maging affected masyado. So ayan, ito po yung mga examples of food na mataas sa vitamin C para po ma-enhance yung absorption. Broccoli, grapefruit, kiwi, leafy greens, melon, oranges, peppers, strawberry, tangerines, tomato. So marami pa po yan. So kayo na lang po bahalang mamili kung ano man dyan. So to prevent iron deficiency anemia naman sa mga bata, feed your baby, po mga nagbe-breast milk or iron fortified formula doon po sa first tier ng mga bata. Okay, cow's milk isn't a good source of iron for babies and isn't recommended for infant under 1 year. Okay? After 6 months, start feeding your baby iron-fortified cereals or pureed meats or at least twice a day to boost iron intake. Di ba nung bata tayo, natatandaan nyo, pinapakain tayo ng mga liver. I myself, I think yung mga pamangkin ko, nakikita ko pinapakain ng liver 6-month-old because di ba liver contains iron. Okay? So ayan, para at least meron tayong iron sa loob ng katawan natin. Okay? So sa lahat ng ating mga viewers, sana medyo ano po kayo, kasi importante po yung iron sa katawan natin at para makaiwas tayo sa anemia. Lalo pagod tayo lagi tayo nagtatrabaho, puyat tayo, sa dami-dami natin trabaho. Sometimes we take for granted na kumain ng masustansyang pagkain. At sa tinitipid natin ang sarili natin, kaya tayo nagkakasakit. Okay? Easy fatigability, yung mga binanggit natin, lagi tayong pagod and so on and so forth. So at least more green dapat ang pagkain natin, more fruits, more vegetables, at least eating 2 birds na yan. The iron problem natin, at least hindi masyado magastos, may iron ka na, may vitamin C ka pa, pagsamahin mo yung dalawa, at least masosolve yung anemia natin. If we are referring to iron deficiency anemia, we're not talking about that other types of anemia, remember. So, ayan, sana medyo nag-enjoy kayo sa topic natin ngayon. It's a very light topic, all about anemia. Ano ba ang take-home message natin sa anemia? Okay, sa anemia, iba't ibang klase ng anemia.
problem of the red blood cells para doon sa oxygen, kukulang ng oxygen na ma-deliver sa different parts ng katawan. So pag medyo kulang yan, kulang ang red blood cells, so hindi makaka-carry ng oxygen, so ang patient pagod lagi, nahihirapan huminga, shortness of breath, and so on. So paano papataasin yan? Ayan mga food na binanggit ko sa inyo. Okay? So nasa food kung iron deficiency anemia yan. And sino ang at risk? So syempre, yung mga pasyenteng may monthly period na malakas, yung about blood loss, yung mga pregnant, etc. etc. So, I hope medyo nag-enjoy kayo, na may natutunan kayo sa iron deficiency anemia. Meron pong nagtanong kanina about, tama ba? Asan ba yung tanong kanina? Na microcytic anemia. Okay? Iba't iba po kasing klase ng iron deficiency anemia. To further classify, meron po yung hypochromic red blood cells, microcytic red blood cells, etc. Pag po sinabing microcytic anemia, the presence of small or often hypochromic red blood cells. Ibig lang pong sabihin yung structure o yung itsura ng red blood cells natin. Okay? Yun po ang problema doon. Kasi may maputlang red blood cells, di ba? Hindi po ganun ka-red yung itsura niya, ka-intensify yung itsura niya. So ganun. Kasi nakikita na yun sa microscope. Sayang, wala akong mga pictures ng mga red blood cells. Sa susunod, pag nag-discuss tayo ng mga iba't ibang klase ng red blood cells. Okay. So with that, maraming salamat po sa lahat po ng nag-join sa atin ngayong gabi. Please don't forget po that if you think that this episode is important para po may matutunan yung ibang kababayan natin all about iron deficiency anemia, you can share this episode para po makahelp din tayo sa ating mga kababayan. You could put your comment, babasahin ko po yung comments. If you have questions, feel free. Isulat lang po ang questions niyo dyan, either on Facebook or sa YouTube natin. And kung mga bago po kayo dito sa channel natin, please do follow us sa ating Facebook page and also sa ating YouTube channel. You could subscribe, click that bell button so that every time na may bago tayong episode, kayo po ay ma-notify. Sa lahat po ng ating mga kababayan, pasyente, kaibigan na merong iron deficiency anemia, so at least naggawa natin ng episode na ito. Sana po nakatulong itong episode na ito para po lalo ninyong maintindihan ano po ang problema sa inyo, ano pong nangyayari sa red blood cells po ninyo. At tandaan po ninyo, ito ay temporary lamang pag umakyat o tumaas ang iron sa katawan ninyo, so hindi na kayo iron deficiency at mag-i-improve po yan. And usually, yung mga pasyenteng nakita natin, pinapag-diet muna natin sila. Sa loob ng 3 months, tignan natin kung tataas ang hematocrit, hemoglobin, etc. sa CBC ninyo. And most of them, they increase upon eating the right kind of food. Marami kasi sa atin talaga na nakakalimutan po yung pagkain ng tama. Ano ba ang ganito? Dapat po talaga variety of different kinds of food ang kinakain natin. Hindi lang po iisang klase. Dahil po, pag iisang klase, nakakalimutan natin yung ibang nutrients. Okay? Dahil po itong mga nutrients na ito, kailangan po sa katawan natin para po magkaroon tayo ng magandang cells, tissues, organs, and system. Okay? So with that, maraming salamat po. Hope to see you again sa susunod nating episode. Magkita-kita po tayo this Friday. Another live episode, Vitamin E. E na tayo. Nasa Vitamin E na tayo. Don't forget po to become a follower. Yung pang hindi pa follower po sa inyo or subscribers, you can follow. Balikan nyo po yung previous episode. And those people asking about the health supporters, you can be a health supporter. I-click lang po yan dyan sa Facebook page. Sa lahat po ng mga nag-join sa atin ngayong gabi, maraming salamat. And all the super chatters, Irene Publico, si Miss Irene, thank you. Si Miss Azurin, and si Annie Azurin, thank you so much. Si Miss Honey Love na nagbe-birthday. Happy birthday, Miss Honey Ban. Hope to have more birthdays to come. And stay safe sa mga friends natin. Alam ko may gagawin kami sa Friday. Abangan ninyo. Mag-shoot kami ng episode this coming Friday ng mga friends natin.
So with that, maraming salamat po sa panonood ninyo, sa pag-join niyo po sa akin. Sana po may natutunan na naman kayo ngayong gabi. So with that, maraming salamat po. This is Dr. Mike dito sa Hong Kong. Kita-kita po tayo muli sa Friday. Stay safe, stay happy, and be nice to all. Have a great night, everyone. Bye-bye.